Wow, grabe ang ganda dito. Sarap. Pang ilang punta mo na dito, Raymond? Second? Masarap, no? Wala mo, sulit na sulit na. Oh, grabe. Napakataas dito sa may from Bayawas River. Pababa doon. Ang daming siko. Ito yung bagong daan connecting to Kalikasan at saka Mapita dito sa may Aguilar. Oh, sobra. Ito ang takbuhan natin. Kanina sa pataas nasa 5-6. Ito medyo recovery na. Pero grabe doon kanina, horseshoe, sikong siko, grabe. Mamaya makikita natin kung ilang gradient yon. Ito ang mahirap pa dito, open na open siya, tirik na tirik yung araw. Walang masisilungang mga puno. Although medyo yung breeze malamig din kahit papano. Yun, so what's up, swabe riding lang kami. And so impromptu to, hindi namin alam na magbi-video pala kami kasi iniwan namin yung GoPro, so cellphone na lang. So eventually maganda naman yung kinalabasan ng ride. So kasama ko ngayon si Raymond ng Go for Gold, si Iver, pinakamalakas sa Bimalay. Oo, hindi. Pinakamagaling na mekaniko sa Lingayen. Wala na sa riding. Ayun, so more or less 12 kilometers balikan pa baba at paakyat ng Bayawas River. So sulit na sulit. 'Di ba kita nyo naman doon sa video na napakasinik, tapos talagang stunning yung view. Masasuggest ko baon kayo ng maraming tubig, saka snacks, mga chocolate bars, mga ganun. So let's go, bababa na kami. Thank you.